Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga hero naming tagapakinig at taga-subaybay nitong healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM dito sa programang KLNJ o King Lagyo ng Jesus, kagalingan sa ngalan ni Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa ating episode 11, season 13 ng KLNJ na pinamagatang Just Hold On. Ito pong inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng may sakit at ang Parish Priest ng San Matias Apostle Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. Muli na naman po tayong magkwentuhan hinggil sa kabutihan ng Diyos at sama-sama tayong manalangin dito sa healing program ng Archdiocese of San Fernando Radio Station, DWBL 91.9 Bright FM. King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Sama-sama po nating idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan at maniwalang ito'y matutugunan ayon sa kagustuhan ng Diyos at minsan pa'y maging daan ang KLNJ upang makamit natin ang kagalingan. Ako pong muli si Brother Jeffrey M. Gomez, ang inyong kakaluguran, kaibigan dito sa programang KLNJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At ngayon sama-sama po natin idulog sa Diyos ang ating mga kanikanyang kahilingan at muli pangunahan po tayo ni Brother Jeff sa ating pambungad na panalangin. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Heavenly Father, thank you for promising to always be with me and available to help me. Please help me notice your presence in my life by showing me signs of your wondrous work around me. I lift my heart to you as I am going through these difficult circumstances, giving me a deep sense of your presence to bring me peace, please. I believe that you are my refuge and strength in times of trouble. Guide me as I navigate through these challenges. Teach me to rely on you for everything I need. Help me perceive your presence with me at all times and in all situations. Thank you for never leaving nor forsaking me, no matter what. Your abiding presence is my source of hope. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you once again, Brother Jeff, for leading the opening prayer entitled Prayer for Difficult Times, lifted from www.crosswalk.com. Kumusta, Brother Jeff? Walang pasok po, mo. Ano yun? Nag-enjoy ba na walang pasok? O baka namimiss mo yung mga estudyante? Ay, exam week pala dapat exam sa inyo, week no? Po, hanggang bukas ng midterm examination po ng DABSU. Actually, sa main campus po nung Miyerkules, nag-declare po yung si Honorable Mayor ng Bacolor, si Di Mandatu, na wala nga pong pasok in all levels. So kasama sa Bacolor, pero yung sa campuses like Santo Tomas, meron po kami. So, yung Miyerkules ng hapon nga, yan, na nag-declare na 12 noon. So, hindi rin, nandun na yung mga bata. Kaya nga, natuloy din yung midterm. Yun, unfortunately, kahapon nga, nag-declare nga na hapon po among. Kasi from the office of the governor na the entire province of Pampanga in all levels, hindi mo walang pasok. Dahil sa matinding init o heat wave na nararanasan natin.
dapat meron din akong First Friday Mass sa Sapa Elementary School na-cancel din. Opo. Yung sa inyo, Opo, kina-cancel beforehand kasi midterm exams. Opo. Pero yung sa elementary, dahil sa sulat na galing sa mayor tsaka sa governor, Opo. kaya na-cancel yung First Friday Healing Mass ko sa school. Opo. Pero sa parokya kanina merong alas 5 may healing mass. At shoutout po sa mga galing pa ng Arayat, yung grupo ni Nanay Rosan Santos, nanay ni Father Winnie Santos. Regular naman silang attendees ng First Friday Healing Mass from Arayat. Meron din galing ng Candaba, Manarang family. Tapos mayroon din palang Bacolor, galing ng San Isidro Bacolor. Lumapit nga sa akin kanina Tapos nagpapasalamat kasi sabi ko pakisulat yung kwento. Okay. Kasi last December and January yata nakapag-attend ng healing mass. Then nung magpa-check up siya, na-clear daw yung sa liver niya. Sabi ron Dr. Milagro. So sabi ko pakisulat, sana maibahagi natin dito sa KLNJ isang araw. Yung hinintay kong sulat kay Mang Rosan, Nani Rosan, binigay na kanina. Pero dahil meron nang nakaprepare para ngayong gabi, siguro sa actually, meron na akong kausap para next week. So, salamat sa Diyos. Oo nga, salamat sa Diyos. Meron siyang mga kwentong binibigay. At dito naman nakikita natin yung buhay ng ating kwentuhan, yung healing testimonies na galing sa mga may sakit na pinagaling ng Diyos. Sana mas marami pang mga healing testimonies siyang tanggapin natin para mas hindi tayo kausan ng ating kwentuhan sa kapag Biyernes ng gabi. Hindi naman tayo kasi magpo-provide talaga si God amo. Oo. Among piyesta rin sa San Vicente. Ngayong araw, piyesta ng sa mga lugar na may San Vicente. Muntik na ako na late kasi. Nakipamiesta po kami ni Kate. So, busog na niyan. Hindi. Kanina pa dumating kami almost magsi-6 na. Kaya nagpahinga konde. Sabi ni Kate, uy, KLNJ ngayon. Oo nga pala. Sa Kopos, wala kayong activity. Among? Sa Kopos. Wala. Sa bukas yung pong opening po ng Singers for Christ Christian bukas Life na ba Program. yan? Opo. Sa parokya po na. May nakausap kayo? Opo, meron. Attend? 6 6 o'clock yun, no? 6 p.m. 6 p.m. Hanggang May 24 po yun, 8 Sundays. Madaling na lumipas yung panahon. Natapos na yung Holy Week. Ngayon, medyo busy na naman sa parokya. Ang paghahanda naman yung fiesta, May 14. Na meron ng bagong hermana. Para na alam ko yan. Sa Sunday yung presentation nila, blessing. Ang barangay captain ng Sapa, si Hermano Hari Mercado. At ang kanyang may bahay, ang hermana, si Kapitana Ethel Pia Mercado. Yes. Nakita nga sa post mo nga mong yan. Sila nga. Ayun. Meron pa nun? Ayun. Bali, as advised by mga doctors po yung dahil sa nararanasan nating heat wave po, yun, uminom po tayo. Hydrate po natin yung sarili natin. May kasamang pulutan. Tubig po. Tubig. Siyempre, huwag natin kalimutang batiin yung sa-celebrate ng 20th wedding anniversary doon sa Las Vegas, Nevada. Yes. Happy 20th wedding anniversary, Mr. Gabriel and Mrs. Early Jane Dumas Sikat. Ma'am Jane and Happy Sir Gabriel. 20th anniversary. 20th, yan. At ngayon po, atin pong pakinggan ang ibinahaging feedback ng last episode ng KLNJ na galing kay Ma'am Early Jane Dumas Sikat from Las Vegas, Nevada, USA. KLNJ's 10th episode of the 13th season. The episode left us with a note of hope and a tone of positivity with the theme, manalig tayo sa Diyos ng matulungan dahil tutugon siya sa ating kahilingan. Life in the heartwarming healing story of Mrs. Irene o Apong Nene Kalalang Manaloto of DP Canlas Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, her simple request to be prayed over by Father Ronnie was granted. The simple yet touching request of the 88-year-old Apong Nene was heard through her daughter, Sister Jane Manaloto. Sister Jane is a high school teacher and one of the diligent coordinators of the Paris Synod team.
and Paris Biblical Apostolate in St. Matthias the Apostle Paris. As an active Paris leader, Sister Jane knew how busy and hectic Father Ronnie's schedule is. She took her chance by texting and asking Father Ronnie about his availability that day, March 22, 2024. It was that day that Father Ronnie was able to grant Apong Nene's request, although Father Ronnie got a little scared of the request, wondering what happened and hoping it was not bad, like the last time she went out of balance and fell. Apong Nene had been asking her daughter weeks prior for her to be prayed over. She hasn't been sleeping for 3 nights. Not having enough sleep is definitely not healthy, especially for her age. Apong Nene and her daughter, Sister Jane, were able to visit the parish that day. Father Ronnie prayed over her, and that afternoon before Sister Jane went to school, she saw her mother sleeping in her room. It is a good sign that Apong Nene received her healing blessing. I was hoping that she was able to get the sleep that she needed from then on. Any updates, Among Ronnie? Actually, minessage ko si Sister Jane. Sabi niya, "Heto Father, nakasumpong yung vertigo." So, patuloy pa rin ipagdasal si Apong Nene. Sana lubos na kagalingan ay makamit niya. At sana, lately, hindi naman yata nakakatulog. Sana maging mahimbing yung pagtulog at makapagpahinga na kapag gabi si Apong Nene. I find Apong Nene's healing story very heartwarming. I felt her unwavering faith that her simple request of being prayed over by Father Ronnie would make her feel better. And she did because she believed. It was also vivid in her healing story how God used people in our lives for Him to work and grant our prayers. Sister Jane and Father Ronnie were the healing instruments in Apong Nene's healing testimony. It was also evident how God chose a perfect time for that request to be granted. Dakal salamat. Thank you so much, Ma'am Jane, for taking time to share your feedback on the last episode of KLJ. May God bless you more at may God bless you more. At ngayon naman po ay ating pakinggan ang reflection ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Ito pong unang bahagi ng reflection ni Ma'am Agnes. TJF, magkrasyang gabi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at sa lahat na avid viewers at listeners itong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your meaningful and significant prayer. I can feel the sincerity of the prayer. Nilinis ni Jesus ang lalaking ketongin galing kay Lucas, chapter 5, verses 12 to 16, was the gospel reading in the last week's episode of KLNJ. Kahilingan ni Mrs. Irene Apong Nene Kalalang Manaloto of DP Canlas Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga was featured tugon sa kahilingan ni Sister Rosita Jane Kalalang Manaloto kay Among Kau upang i-pray over ang kanyang nanay na si Apong Nene kanilang umaga, ika-22 ng Marso, taong 2024, served as an inspiration. Letter A, Gospel mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 5, verse 12 to 16. Verse 12, nangyari nang siya ay nasa isang lungsod, narito may isang lalaking puno ng ketong. Pagkakita niya kay Jesus, nagpataripas siya. Ipinamanhik niya sa kanya na sinasabi, Panginoon, kung ibig mo, malilinis mo ako. Verse 13, sa pag-unat ni Jesus ng kanyang kamay, siya ay kanyang hinipo na sinasabi, ibig ko luminis ka. Kapag daka ay nawala ang kanyang ketong. The man with leprosy healed by Jesus was the gospel reading featured in this week's episode of KLNJ. He showed humility in front of Jesus. When he saw Jesus coming, he prostrated on the ground and told him that if it is his will, surely he will be healed. Jesus did not disappoint the sick man. He never hesitated but instead stretched his hand and touched him at once. In a split second, the man was healed of his leprosy. It was the great faith of the sick man to Jesus that healed him. Just like the sick man, in times of our tribulations in life, let us be humbled and approach Jesus and offer Him all our worries and weaknesses in life, including our physical well-being.
Being humble means recognizing that without God, we are nothing. Jesus loves us so much to the point of giving His life to save us from all our sins. He will always listen to our prayers, no matter how softly we whisper our prayers. God surely hears and understands us. He knows the hopes and fears that we kept in our hearts. Life has taught us that we are not always in control. It is full of experiences, lessons, and heartbreaks. We must always learn to embrace our life's journey with God as our guide and support. Thank you, Lord, for being our Savior and our Redeemer. Letter B title, Kahilingang Tinugunan. Whenever someone celebrates a special occasion, be it a birthday, an anniversary, a graduation, successful career path, among others, we always give them our wishes and prayers. In the same manner, when we celebrate special occasions in our lives, we also have wishes of our own. We offer them all to God and fervently pray for them to be answered. We know in our hearts that with God, anything and everything is possible. Let us just breathe and have faith and hope in the Lord Almighty. We know that everything will be fine as long as it is God who is in control. Whatever it is that we are going through, we always find a reason to laugh. It may not add years to our life, but it will surely add life to our years. Be patient in waiting. It is not patience a virtue. Whatever our wishes and prayers are, God will hear and grant them in His perfect time. Always put our trust in Jesus because He will never disappoint us. Our answered prayers and wishes that are granted are gifts from the Lord. Every good gift and every perfect gift is from above, from the letter of James, chapter 1, verse 17. So let us always be grateful and thankful to our loving and merciful God. Life anchored to Jesus will always lead to a life well lived and well spent. Manalig tayo sa Diyos nang matulungan dahil tutugon siya sa ating kahilingan. Ipagpatuloy po natin ang pagninilay ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. Ano ang di mo malilimutang kahilingan sa Diyos na kanyang tinugunan? In my lifetime, I had several wishes which cannot be counted anymore. I believe almost all of them were answered by our loving God. Our wishes usually depend on the different stages of our life. There are no such things as very important or less important wishes. Every time we whisper a wish to God, we believe in that particular moment. That is what we wanted most in that stage of our life, with all the wishes I made before and with all the wishes already granted to me. Allow me to share this particular wish of mine. I married at the age of 28. One of my concerns then was my age. So I pray hard to God to bless my married life with children. At the time, I still live in San Vicente, Bacolor. Happy Fiesta. Ayun po ngayon. Happy Fiesta. Every day on my way home from work, I am teaching at the University of the Assumption. Then, I always whisper to Santo Niño whenever I pass by at the chapel to give us a child of our own. God is good. On our first wedding anniversary, my fervent prayer and wish was granted. I conceived and my first born child was born on December 13, 1985. Feast day of St. Lucy, na? December 13, Santa Lucia. I was 30 years old then. Thank you, Lord, for granting my unforgettable wish. I have a son who is loving and who always makes us, his parents, happy and proud. Manalig tayo sa Diyos nang matulungan dahil tutugon siya sa ating kahilingan. Siyempre, maisingit lang. Kasama dun siyempre yung kahilingan pa ni Ma'am Agnes para sa anak niya na sana magka-baby na rin. At tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasalamat sa binahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos. Gayon din ang iyong pamilya at ang mga minama sa buhay. Especially recently, yung apo niya si Summer, nagdiwang ng kanyang birthday. Belated happy birthday, Rian Summer.
Ngayong gabi naman po, heto po ang nilalaman ng ating kwentuhan sa KLNJ Season 13, Episode 11. Ang topic po natin, Hopefulness. Just Hold On, ang title po natin. Ang theme, God's love is constant, enduring, be hopeful in times of suffering. Ang reading po natin, Peter heals a lame beggar from Acts chapter 3 verse 1 to 10. Ang healing testimony po natin mula kay Mrs. Lou Paredes from P. Gomez Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Inspiration, Mrs. Lou Paredes, Thanksgiving offering last Sunday's 9 a.m. Mass during the celebration of the Lord's Resurrection Sunday at San Matias Apostol Parish Church. Ito po ang ating poll question. What particular life's difficulty that you experience wherein you saw the value of your hopefulness? Ang ating pong song, Help Me Lord by Aaron Keys. Bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, nais po namin kayong anyayahan, mga minamahal na avid viewers and listeners nitong hearing program na KLNJ, na magbahagi kayo ng inyong kwento o kung mayroon kayong kahilingan o pre-request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Sa mga Globe, 0915-954-1303, sa mga Smart, 0918-351-8282, at sa mga Sun, 0942-357-4268. Maaari po kayong mag-comment o mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live. At huwag ninyo po sanang kalimutang lagyan ng label ang inyong mensaheng ipapadala at inyo rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano ang parokya ang inyong kinabibilangan. Paki-like at i-share na rin po ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Maaari ninyo rin i-follow ang ating Twitter account ng username ay _radio_ASF. At ang ating Instagram account ay may username na @ASF-Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-60-95478. Kami po'y kumakatok sa inyong busilak na puso upang makatulong po kayo sa apostolate at iba pang mga proyekto ng radio station ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Maaari po ninyong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Marami pong salamat. At kayo po'y aming inanyayang tugunan ng aming niyandang poll question para sa KLNJ Season 13 Episode 11. Ang tanong, what particular life's difficulty that you experienced wherein you saw the value of your hopefulness? Magpasalamat. Yan, siyempre. Nandiyan sa technical booth sila Miss Mika Serrano. At siyempre si Mr. Carlo Pineda. Siyempre si Among Pep. Ang Among sa Impapawid. Si Bishop Apong Dong. Bumalik naman ng Singapore si Engineer Ems. Alay pa daw. Oo. At siyempre, kung saan ka man naroon, Sister Engineer Ems, naway nasa mabuti kang kalagayan. Na-miss ka namin dito sa KLNJ sa gabing ito. Sa mga avid viewers and listeners po natin naman. At ang buong pamilya ng 91.9 Bright FM Friends Tayo family. Siyempre. At ngayon po ipansamantala muna nating putulin ating kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong aalis, magbabalik pong muli ang KLNJ. Magrasyang pamanyubling nebye, kaduguran kong kapatid kang Kristo, ing kaya kaming parokya, ing parokya ning pamipasyag ning pangabait ning Ginoo, pagmasosyane ing kadwang purot pito ng banwang kapiestan ning solemnidad ning pamipasyag king pangabait ning Ginoo. Iting solemnidad yapin ing tagpo nung nukarin ning Arkanghel Gabriel, derita nating Birhen Maria na kumaglia at ibait na ing metong alalaki ang mga bus king meto ketawan.
King kaya katamo pong tema ngeni, iba't king libro na naman ning Evangelistang San Lucas, aniko alipaning Ginoo. At iti kaya katayang pinili, bang kanita kaya katayang pigunaman, ing tunay kabaldugan, ning kasuyuan, king harapanan ning apong Ginoo. Makanyan mo rin, pasalamat tamo kaniting banwang iti, uling magrasaya naman iti para king kaya kaming parokya, uling nepiliya bang kanita, maging netungya kareng mika banal apasbol, kaniting magrasyang panawon na ning 75th year anniversary na ning kaya katamong diocese. Magumpisaya ing nobena at reduhod ning misa, king kalima hanggang king kapito ning Abril, king oras sa alas 5 ning gatpanapon, at king banala misa, king oras sa alas 6 ning dengi. King kapito ning Abril, kayari ning misa, sali siyang simpleng programa ni pamagatang Magnificat, a night of thanksgiving. At king Aldo ka fiestan, ka 8 ning Abril, ing banal a misa, panimunane ning lubos a kagalang-galang tamong Arzobispo Florentino J. Lavarias, D.D. King oras sa alas 6 ning bengi, kaya rin ning banal a misa, sa di sineman, ing kaya katamong prosesyon. Inyaag katanda kayungan pong magsanmetong karening kaya katamong kapag masusyan, ban pagselebran iting mawulang ka-fiestan, mikitikit tamo po. Ing kapayapan ng sinubling nebya Ginoo, mantabiya kaya kayungan, at bendisyonan na kayo ning mayupayang Diyos, ing igpayang anak, at ing Espiritu Santo. Prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Nagbabalik po muli ang KLNJ at ngayon pagpatuloy po natin itong healing program dito sa radyo ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Lagulang Jesus, Kagaling Lan sa Ngalan ni Jesus, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Friends tayo. Atin po ngayong pakinggan ang ating napiling gospel para sa episode na ito. Pagbasa. Ayaw po, pagbasa, reading. Thank you, Ma'am. A reading from the book of the Acts of the Apostle. One day, Peter and John went to the temple at 3 o'clock in the afternoon, the hour for prayer. There at the beautiful gate, as it was called, was a man who had been lame all his life. Every day he was carried to the gate to beg for money from the people who were going into the temple. When he saw Peter and John going in, he begged them to give him something. They looked straight at him, and Peter said, "Look at us." So he looked at them, expecting to get something from them. But Peter said to him, "I have no money at all, but I give you what I have. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to get up and walk." Then he took him by his right hand and helped him up.
At once, the man's feet and ankles became strong. He jumped up, stood on his feet, and started walking around. Then he went into the temple with them, walking and jumping and praising God. The people there saw him walking and praising God. The word of the Lord. Thanks be to God. Brother Jeff, nung binabasa mo yung yung reading, ano yung nakita mong points na mainam na pag-usapan sa gabing ito? Yung nakita ko dito among yun nga yung by two, si Peter sa Kachujan, diba? Magkasama sila. Nagsimula na silang yung kanilang yun din naman kasi yung gusto ng Panginoon, di ba? Nung isugurin, nung kasama pa ng Panginoon, ating dalawa, gusto niya laging may kasama. Nandun siguro yung kahalagahan ng magtulungan sa misyong ginagampanan sa buhay. Pero mapapansin dito yung kalagayan nung lumpo. Nabanggit ba dyan na since birth, lumpo na siya? In all his life. Sabi. Naglalo ng isip ko tinanggap na lang kaya niya na talagang forever na siyang di makapaglalakad. Kasi tinutulungan siya para dalhin sa isang lugar upang mamalimos. Parang doon na lang umiikot ang buhay niya. Pero siguro gusto ko lang tingnan na kahit nasa ganung pa rin kalagayan, wag pa rin mawala ng pag-asa, wag sumuko. Manalig sa Diyos at isang araw, mabibigyan pa rin ng pagkakataon na matugunan yung kahilingan o yung pangailangan. Pero ang intensyon nung lumpo, manghingi ng limos kina Pedro at Juan Pero anong sabi ni Pedro? Bibigyan kita kung anong meron ako, sabi niya. Wala siyang maibigay na pera. Ang sabi niya, in Jesus' name, in the name of Jesus of Nazareth, I order you to stand and walk. Yun siguro yung isang mahalagang bagay din na nag-inspire din sa akin na kasi recently, yan ang pagbasa I think last Wednesday, naalala ko yung kwento na sa ngalan ni Jesus na pinagaling ni Pedro yung lumpo. Pero siguro mainam ding isaalang-alang, mainam na tingnan na after ng Holy Week, ito yung isa sa mga pagbasa, binibigyang halaga dito yung kung paano pinagpatuloy ng mga alagad ng Panginoon yung misyong ginampanan ni Jesus. Kung kaya ito'y paalala na hindi lang yung mga alagad ng Panginoon, kahit tayong lahat ay patuloy na ginagamit din ng Diyos upang maipagpatuloy natin ang misyong sinimula ng Diyos. At especially dito sa KLNJ, siguro hindi lang ako hindi pati na ikaw, Brother Jeff, at lahat tayo dito. Ang mismong healing program ng KLNJ ay maging instrumento nawa kapag Biyernes ng gabi upang may matugunang pangailangan at kahilingan, igit lalo na may makamit na biyaya para sa kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Lalo na yung mga matagal nang may sakit, matagal nang naghihirap. Ito yung isang magandang bahagi siguro ng kwento na sa tinagal-tagal ng buhay ng lumpo, since birth, di na siya nakapaglalakad. Sabi ko nga, baka pwedeng makondisyon yung sarili niya sa kanyang kalagayan na talagang forever na lang siyang di makapaglalakad, kahit forever na rin siyang magpapalimos na lang sa tabing daan. Pero binigyan siya ng pagkakataon ng Diyos. Kaya ito isang magandang paanyaya na huwag tayong mawalan ng pag-asa, patuloy tayong manalig sa Diyos. Kaya nga yung topic po natin sa gabi ito, hopefulness. Ganyan kahalaga po na sa buhay huwag tayong mawalan ng pag-asa. At ang pamagat po ng ating season 13 na episode 11 ng KLNJ, just hold on. Kasi makakaasa tayo, darating yung tinakdang panahon ng Diyos, matutugunan yung kahilingan natin, pangailangan, makakamit yung kagalingan. At ang tema natin, God's love is constant, enduring. Kasi nga pinapakita dito na nung isugo ng Diyos ang kanyang bugtong ng Jesus at siya magkatawang tao, konkretong naipahayag yung pagmamahal ng Diyos sa tao. Pero nung matapos yung misyon ng Panginoon, ito yung mga alagad niya, pinagpatuloy yung misyon na ginampanan ng Panginoon. Kaya nga enduring continuous po yung pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos sa atin. At kaya ito yung maging daan upang tayo sa buhay, huwag tayong mawalan ng pag-asa, patuloy tayong manalig sa Diyos, be hopeful in times of suffering.
Kasi kung minsan pwedeng mawalan tayo ng pag-asa kapag tayo nahihirapan, kapag tayo naghihirap. At dyan kung makikita yung kaugnayan ng ating healing testimony na galing kay Mrs. Lou Paredes from P. Gomez Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. I was inspired just last Sundays, 9 o'clock mass after ng misang alas 9 during the Lord's Resurrection Sunday. Sa paglapit sa akin, neto si Mrs. Lou Paredes nagpapasalamat. At kaya inihiling ko sa kanya na kung pwedeng isulat niya yung kanyang healing testimony at itong ating pag-usapan din ibahagi sa gabing ito, Brother Jeff. Basahin natin yung healing testimony ni Mrs. Lou Paredes. Ayun po, ang ating featured healing testimony of Mrs. Lou Paredes from P. Gomez Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Ito po. Good evening po, among kawat sa lahat po ng avid viewers and listeners ng King Lagyo ng Jesus, KLNJ. Sana po ang lahat ay nasa maayos na pakiramdam at kalagayan sa ngayon. Gusto ko lamang pong i-share ang naging journey ko sa aking paggaling sa haba ng panahon na nagkasakit ako. Ako po si Lou Paredes, taga P. Gomez Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. 58 years old na po ako. Second week po ng January, may naramdaman na po akong konting sakit sa kaliwang paa ko. Sa isip ko, sana wag naman. Ang gout po kasi ay sakit ng pamilya ko sa father side. Namatay po ang kapatid ko dahil sa sakit na gout. Ang tatay ko naman po hindi na nakalakad dahil din sa gout. Napagtanto ko na hindi malayo magkaroon din ako. Ang totoo, ilang beses na akong sinumpong ng sakit na ito pero mga 2 weeks lang magaling na ako. Sumunod na mga linggo, hirap na akong maglakad hanggang sa di ko na po nakayanan. Umiyak na ako sa mga sumusunod na araw at gabi. Napupuyat na rin ang asawa ko at anak ko. Ayaw kong makaabala sa pagod nilang katawan sa maghapon. Ang ginagawa ko palima kong tatayo sa gihigaan at dahan-dahan nalilipat sa roller chair para makalabas ng kwarto at doon ako sa dining table nakasubsob ang ulot, iyak na lang ng iyak. Nakaka-relate ako, Brother Jeff, kasi matagal na rin kuminsan pag tumatas yung uric acid ko, yung gout, talagang pag sumakit siya, matindi, di ka makatulog. Di mo man maigalaw yung paa mo kung yun doon sa joints na ang sakit, matindi ang sakit. Ewan ko kung naranasan mo na yun, pero meron ka rin yata, di ba? Sa mga kamay mo, meron. Siguro. Hindi pa yung pwede sumusumbong. Pero masakit. Nakakarita ko kasi 36 years old ako nung ma-aspirate pa yung isang tuhod ko eh. Kaya pinagtatawan ako ni Dr. Ferdinand, anong pangalan? Ano nga apelido nito? Doc Ferdinand? Sa Makabali noon, sabi niya, Father, kang matatanda yung kinukunan ko ng tubig sa tuhod. Ikaw, ang bata-bata mo ba? 36. And nung ako, 4 months akong naratay sa bahay noon eh. Buti, youth director ako noon, wala akong parokya. Kaya, hindi gaano nahirapan sa, although may mga schedules din na na-cancel. Hindi ko alam noon, yung na ganun pala yung sakit ko. Ang lahat bawal. Parang sakit daw ng mayaman. Lahat parang nakakinain na, tapos pag sumumpong yung pain, yung sakit, ang daming bawal. Parang wala ka nang makain. Pagpatuloy natin, Brother Jeff. Tatanong ko na sana, Among, kung nakarelate ka ba? Ikaw mismo sila. At least buti sa paglipat ko ng parokya San Matias. Oo, kasi dati yearly siguradong may time na talagang hindi ako makakapagmisa dahil hindi ako makalakad, namamaga yung paa ko, yung tuhod. Minsan nga, na-aspirate pa, nakinukunan ng tubig. Pero sa biyaya ng Diyos, since malipat ng 2019 sa San Matias, kuminsan nagpaparamdam, pero naaagapan. Parang kailangan lang sigurong pakisamahan din yung katawan. Kung alam mo nang medyo nagpaparamdam na, kailangan nang maging mag-ingat, huwag na rin kumain ng bawal. Minsan kasi kahit bawal, kinakain pa rin. Tatanong ko mamaya, ano yung bawal mo? Yung masarap. Ano? Walang control minsan. Ayan. Pagpapatuloy po natin, as mentioned by Among, nung lumipas na ang 3rd week na hindi pa rin po ako gumagaling, nagka-anxiety na po ako at naging maligalig na.
Nawala yung pagnanasa ko na magdasal sa araw-araw dahil sa tindi ng kirot ng paa ko. Nagpabili ako ng gamot sa asawa ko pero pansin ko hindi tumatalab ang gamot. At sa galit ko, umiiyak akong humarap sa altar. At sinabi ko kay Lord sa malakas na tono, Lord, ayoko nito. Ayoko pang mamatay. Kailangan pa ako ng pamilya ko. Ayoko to. Tanggalin mo po, Lord. Ang tagal na. Please. February 2, nag-message po ako sa inyo at isinama niyo ako sa mga prayers niyo at misa at ginawa niyo po kasi narinig ko ang pangalan ko sa isang misa niyo. Actually, hindi lang isang beses lang yun. Maraming beses. Umabot na po kasi ng February pero di pa rin ako makalakad. February 4, nag-message po ulit ako sa inyo at nagpasalamat na kasi nagka-progress na po ako after 2 days. Sa mga sumunod pang mga araw at gabi, gumising po ako ng madaling araw para makipag-usap kay Lord. By February 15, nang message po ulit ako sa inyo at nagpasalamat dahil konti na lang at makakalakad na ako. Mas marami na po ang progress. Natapos ang buwan ng February, di pa rin ako makatayo pero pinagpatuloy ko ang pagdarasal. Sa bawat kirot na nababawasan sa pakiramdam ko, blessing na yun sa akin. At sa isip ko at sa puso ko na alam kong pinagdadasal ako ni Among Kao. Di ako nawala ng pag-asa na gumaling. Pumasok na ang buwan ng March, hirap pa rin akong mailakad ang paa ko. Pero pag naisip ko, pinagdadaanan ni Jesus para sa kasalanan ko. Sino ako para magreklamo? Dumating ang Lenten season, sabi ko kay Lord, Lord, sana bago matapos ang Lent, makapagsimba na ako. Tanggalin mo lang yung kirot, pupunta ako sa simbahan. Promise po. By Good Friday, pinapagkiramdaman kong sarili ko, nabawasan ng kirot, sabi ko, sign na to. Kaya nakapagsimba po ako ng Good Friday. Saturday night po ng Salubong, nagdasal po ulit ako, Lord, gusto ko na pong magsimba ulit ng Sunday. At gusto ko na rin kasing personal na makapagpasalamat po sa inyo sa pagdarasal niyo sa aking kagalingan. Kaya po noong nakapagsimba kami ng anak ko last Sunday, pagkatapos po ng misa niyo, lumapit po ako sa inyo para magpasalamat. Sabi niyo po na hindi kayo ang nagpagaling sa akin. Alam ko po na ginawa kayo instrumento ni Lord para gumaling ako, Among. Hindi lang po ito ang unang pagkakataon na pinagaling niyo ako dahil pinagaling niyo na rin po ang mga babies na hiningi ko ng healing sa inyo sa nakaraan na nasa bingit na ng kamatayan. Sinabi ko po ang pangalan niyo sa kanila at nagpaalay din po sila ng Thanksgiving Mass para sa 2 babies. Among tunay na nagpapagaling ang ating Panginoon. Pag minsan may ginagamit talaga siyang tamang tao para sa ating kagalingan at ikaw po yon. Maraming salamat po, Among, from the bottom of my heart. God bless you po always. Lubos na nagpapasalamat, Lou Paredes. Meron kang gustong bigyan ng pansin sa kwento ni Miss Lou Paredes? Ayun po yung times na naging yun sinabi niya dito yung at sa galit ko umiyak akong maharap sa altar at sinabi ko kay Lord sa malakas na tono, Lord, ayoko na dito, ayoko nito, ayoko pang mamatay, kailangan pa ako ng pamilya ko, ayoko no. Yan, tanggalin mo po Lord ang tagal na, please. Yung hopelessness, di ba niya mo, as you mentioned kanina na pag naranasan niyo po yun, di ba? Siya mismo kasi binanggit din naman niya dito sa sulat niya sabi niya, di ako nawala ng pag-asa na gumaling. Yun yung mahalaga. On the other hand na po. Kasi minsan kasi siyempre sa sobrang tindi ng sakit ng nararamdaman, minsan pwedeng, sabi nga niya, parang nawalan na siya ng ganang magdasal. Sa tindi ng sakit, di makapagdasal. Yung ako, doon ko gustong tingnan yung di sa ayaw niyang magdasal Sa tindi ng sakit na nararamdaman niya, parang di na niya makuwang magdasal pa. Pero naging open din naman siya, naging totoo sa sarili. Hindi naman siya nagreklamo lang siya at pinagsabihan niya ang Diyos kung bakit siya nagkasakit, kung bakit matagal bago siya gumaling.
Pero siya rin naman ang nagsasabi sabi niya, sana pagkatapos ng Lent. Opo. Napaaga naman kasi Good Friday, naka-10 na siya Lenten season pa rin naman yun Pero siyempre, yung significance nung pagkanyang pasalamat, yun yung Easter Sunday. Tapos na yung Lent. Opo. So parang answered Opo. prayer. May mga bagay talaga kuminsan na talagang magta-take time bago talagang tuluyang matugunan yung ating kahilingan. Sabi ko nga, ako nakaka-relate sa ganitong kalagayan. Buti nga ngayon, nagsabi ko, nagpapasalamat ako. Medyo, hindi lang medyo, dahil sa loob ng 5 taon sa pagkakalipat sa San Matias, hindi ko naranasan yung dati kasi dati nasa Kabetikan, nasa Assumption ako, nasa Kabetikan, nasa Magalang. In a year, meron talagang time na talagang hindi lang ilang araw lang, weeks din, katulad nung minsan, yung may sakit, buwan ang hirap din kasi siyempre sa mga schedules, ang dami naapektuhan. Pero kuminsan magmimisa na talagang kahit nahihirapan pang maglakad, pero kuminsan nga naalala ko si Dr. Yap, may commitment ako noon, August 11, nasa Kabetikan ako, Bacolor. Foundation Day ng Makabali, August 11. Meron kaming healing mass. Okay. Nagkataon August 11, talagang di ako makatayo. Sabi ni Doktora, ginapano kahit nakaupo ka lang. Sabi ko, hindi po ko mahirap po kasi kahit nakaupo ko, di ko makakayanan. Sabi niya, matapos ng yung healing mass, after that, ko-confine kita. Talagang di makayanan. Kaya sabi ko, okay lang po ba sa lahat naman ng parang nakakapagmisa? Ang yumaong si Father Arnel noon, Pineda, yung nandun sa Makabali, siya na lang yung nagmisa in my absence. Talagang hindi ko makayanan. Talagang nakisap doon si Dr. Yap. Talagang di makayanan. Ang hirap kapag sumumpong na, kapag grabe na yung pain, parang di na nga tumatalab yung umepekto yung gamot, katulad ng kwento ni sabi nga po ni Miss Lou Paredes. Pero siyempre, mainam ditong isaalang-alang yung yung bahagi ng kanyang kwento, meron siyang nabanggit Pero siguro ilingin na lang yung ilang details na lang. Kasi meron siyang binanggit na hindi lang ito yung first time na naranasan niya na nakamit niyang biyaya ng kagalingan. Meron siyang binanggit na 2 babies. Hindi ko na rin maalala Kaya, although nagtanong ako kanina, nagpadala siya ng mga pictures ng mga babies. Yung isa nasa Amerika. Although sabi, nasa bingit ng kamatayan, gumaling yung mga bata. Siguro isang araw, hilingin na lang natin yung details ng kwento. Maganda rin mapag-usapan yung kasi patapos na yung kanyang hearing testimony ng biglang naisingit lang niya na siguro nakatulong din sa kanya na bago ang kwento niya, nakahingi na siya ng panalangin para sa mga 2 baby na nabigyan ng pagkakataon at nakamit yung kagalingan. Dito marahil binibigyan halaga ang kwento ng bawat isa na kapag ito'y naibabahagi, sana makatulong din ito sa mga may karamdaman at sana huwag mawala ng pag-asa at patuloy na manalig sa Diyos at maniwala na ang kanyang pagmamahal ay patuloy na pinapahig ng Diyos. Kaya huwag tayong matakot, huwag tayong sumuko, huwag mawala ng pag-asa, ihitan sa panahon ng ating paghihirap. May gusto ko pang idagdag, Brother Jeff? As I mentioned po, yung tema natin, very fitting po sa story po ni healing testimony po ni Ma'am Lou Paredes. Yung though binasa ko po yung parang hopelessness po niya. Pero on the other hand, yung hopefulness po ni Ma'am, pinakita po niya sa testimony. At praise, yung nagpapasalamat po siya kay God, di ba? Sa Diyos. Siyempre, as you among us the instrument of by God's healing grace na binigay niya sa kanya. And as mentioned nga yung masabi niya rin yung sinabi niya 2 babies na yun po. Yun po yung sa akin. Talagang in due time, ika nga, sabi mo nga lagi, among in due time. Diba? In perfect time ni God. Yun.
Atin po ngayong pakinggan ang ilang paalala at patalastasan at ang awiting Help Me Lord by Aaron Keys. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Ang ikasyam na araw ng Abril ay tinatawag nating Araw ng Kagitingan o kilala rin bilang Araw ng Bataan o Araw ng Bataan at Korehidor, kung saan ginugunita ang pagbagsak ng bataan sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kaisa ninyo ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM sa paggunita sa makasaysayang araw na ito. See what you have in store for me, even though all seems dark. Help me, Lord, to trust your heart. Tired and I am weak. Are you listening to me? You seem so far, far from here. And now I need you to be near. Myself into your arms, resting in tenderness and love. You are the Lord, and I bow to you. Now I will always follow you. Hold me close, Holy One.
Nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus, dito sa himpilan ng Archdiocese San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, Friends Tayo, na napakinggan po natin ng awiting Help Me Lord by Aaron Keys. Ngayon naman po, ibabasahin po muna namin ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. Ganyan din po ang tugon ninyo sa ating poll question. Ito po ang tanong: what particular life's difficulty that you experience wherein you show the value of your hopefulness? Yan. So mula po kay Tito Edgar Macapagal, may pagmagrasang benging pakaya po King Lagyo ng Jesus. Amen. Good evening mo among Ron at Brother Jeff. It's KLNJ night once again. Tanggapan tana naman po yung ama ng pakaya at grasang babiye. Salamat po among Ron king continuous praying to us people who are sick. Complete healing po kaya kami pong akamten King Lagyo ng Jesus. Amen. Be blessed and be healed. Amen. Also bless my wife, Judith, and also to my 3 sons, EJ, Jude, Michael, and John. Mimingat ko po at may papakadi. Dakal pong salamat and God bless po from Apalit, Pampanga. Among. From Ana Morty Bonifacio, good evening po Among and Brother Jeff from Canada. Toronto, Canada. Menibad po ka Ma'am Amelia Bonifacio, may pabingi po among Ronnie Cao at Brother Jeff Pakiabeyo kaya po king healing prayer you ding kapatid ko po ang poding pamilya ng Lola Dalia, ang po inga po apo na Leon Jasper maging okay na po sana ing laboratory test na dakal pong salamat among Cao kay papag-pray over you kay kami. Pangalita mo po ito. May kasimbalan niyang minsan kayo, yung Merkulis. Okay. Kaya may kasimbalan naman kayong parokya. Yun po yung pinosya mong yung dalawa. Yun Sister Dalia at Sister Amelia Bonifacio. Dalia Dizon. Karagdagan lang po sasabi po ni Ma'am Amelia Bonifacio. Salamat po among king binya yung oras kaya kami anyang Merkulis at Domingo. Masaya kami po na ikit na kayong personal hamong. Ipapakadita mo po king grasyang pakakayap king Ginu, King Lagyo ng Jesus. Amen. Mimingat kayo po king pamanuli yung among Ronnie Cao. Dakal po salamat. Amen. Thank you po. Sayang po last Sunday. At siyempre yung sinimba kayong 6 a.m. Mamalagwak-wak panga 6 o'clock. Usually po pag may gustong magpa-pray over sa Sunday, yung 9 o'clock po. Kasi after 9 o'clock, may oras ako para mag-entertain po dun sa mga lumalapit na gustong magpa-bless after ng Mass. So, in-encourage ko po kung may gustong magpa-bless after ng Mass dun sa San Matias ng Tomas, Pampanga, sa parokya po, simbahan, makapagsimba ng 9 o'clock para after nung misa, mayroon po akong oras para mag-bless po lalo na sa mga may sakit. From Angelina S. Garcia, may pabingin po among ka, Brother Jeff, at karin pong KLNJ Tamo, admin and staff, magrasyang bingingan po. TJF, it's Friday na. Tanggap na kaya naman pong grasyang pakayap King Lagyo ng Jesus. Among pagkabi po ka rin prayers po, complete healing po, Sumang Garcia family. Daka pong salamat among King Healing prayers po kaya kami nga navid viewers at radio listeners po. Happy Easter po to everyone. Mingat kayo po tang magpauli kayo po. God bless. Thank you po. Menipad po kang Sir Jeffrey Manansala. Good evening po. From Maria Lourdes Manalili, from Sydney, Australia. Magrasyang bigay po among Ronnie David Cao. Menibad po kan Mr. June Mabalot. Good PM po among ko, Brother Jeff. Complete healing po lalo na kay Kyle Zurich na nasa emergency po. Mataas lagnat at may pantal sa balat. Prayer din po kay Anne Michelle Mabalot. Sana may pasa niya midterm exam niya. Prayer din po sa Nukom at Mabalot family. Healing prayer din po kay Jesus Nukom Jr. Sana po umayos na hanap buhay namin. Taga-poblasyon Santo Tomas po kami. Salamat po, Amo. Pagdasal po natin yun. From Verna Soriano at Yansa, maipat magrasyang bing po kaya kayo among Ronnie. Brother Jeff, ang ganangan po. Areng makiramdam king radyo at makantabi king live streaming king Lagyo ng Jesus. Pakipangadiyo kengan po, kapaldanan kayong buong pamilya. Dakal pong salamat.
Menibat po kang ate, Tita Agnes, Zablan, TGIF po, it's KLNJ night. Makipabingi po among Ronnie Cao, Brother Jeffrey M. Gomez at Bin and Stop, KLNJ at Kikatamungan po. Amang. From Kapitana del Tayag, Tulawok, San Simon, makipabingi po, pakipanalain po Luz Alejandro Cabrera, kayong Malagwang Kapaldanan. Actually, yung asawa niya yung kapitan. Inadres ko lang siyang kapitana. Kapitana del Tayag. Okay. Menibat po kang Crystal Relos, may pabingi po among kaod, Brother Jeff. Kumusta kayo po? Ayap. Among. From Lou Paredes, good evening po. Thank you so much, ma'am. Sister Lou Paredes, kita pong binihagi niyo pong healing testimony sa gabing ito dito sa KLNJ Season 13, Episode 11. Mula po kay Loris Ocampo. Hope I pronounce your name correctly. Good PM, among kaod, Brother Jeff. Among kaod, Brother Jeff, pakiabiyo kami po ding pamilya ko po, kayong panalangin niyo po, kayong healing prayer po. Among. From Virna Balagtas Intal, a blessed good evening po, among Ronin, Brother Jeff, TJF, King Laguna ng Jesus, continuous complete healing for my mother, Virginia, and Brother Alice Balagtas. Thank you and keep safe po. Mula po kay Sister Carl Lumanog po ng among nag-chat po siya sa amin, ay sa akin po. Brother niya po si magpa-endoscopy po kano. Ya po yung kayang kapatid ni Brother Rolando Lumanog. Next week po papayabi niya po yung panalangin namin. Thank you po. From Ophelia Samson, may pabingi po among ka, Brother Jeff, dakal pong salamat. Mula po kay Marie Larly, may pabingi po among kao at Brother Jeff, musta kayo po? Abeyo kami po ring pamilya ka ring healing prayer po. Salamat at mimingat kayo po palagi. From Salapungan, Candaba. Dating parishioner ko doon. From Jeffrey Kimbao, Manalbia kami po. From Poblacion, Santo Tomas. Hello po. Ayaw po. Menipat po katukayo kaya po yan. Balon kaya po yan. ay katukayo. Menipat po kang Ma'am Ana Morty Bonifacio, may pabingi po among at Brother Jeff, pasibay po yabiyo kami po king panalangin nyo, lalo na ding pamilyami at di Ate Leonora Bonifacio at Suya King Hospital Ngening para King Australia, paniwalan mi at sana sala taya kami king salpantaya siguro ni salpantaya kami inga kabyusa na king lagyo ng Jesus at dingang masakit king pamilya at king daralanan ming kapagsubukan. Dakal pong salamat, mimingat po, God bless po from Franciscan Church at Bonaventure, Toronto, Canada. Salamat po. Pangadita mo po ito, Sister Anna Moore. From Mangilita si Ballesteros, may pabingin po among Ronnie Kaut, Brother Jeff, salamat po. Kay LNJ naman po among dakal pong salamat kayong panalangin pasibay po yabeyo kay po kayong healing prayer you pati po ding pamilya ko. Dakal pong salamat from Nuestra Señora del Pilar, Paris, San Simon, Pampanga. Menipat po kang Ma'am Jane Calas Laranjo, a blessed good evening po among Ronnie Cao and Brother Jeff, and to everyone. TGIF na naman po a night of receiving healing grace. King Lagyo ng Jesus, thank you so much Samong for being the instrument for us to receive healing grace. Kindly help to pray for RJ's favorable results for his series of laboratory, ultrasound and x-ray to be done po tomorrow. And also kindly include our personal intentions for RJ's sake as well. Maraming salamat po sa lahat ng tulong ninyo, especially sa inyong patuloy na prayers ninyo sa buong pamilya po namin. We are also praying for God's protection and guidance for you po and your loved ones. Ingat po kayo parati sa pag-uwi po. Salamat po. We'll be praying for your heart's desires, Hermana, Sister Jane Canlas Serrano. We'll be praying for RJ's speedy recovery and total healing. From Lourdes Aquino Chua, magrasyang bing po among Ronnie, Brother Jeff, and to all avid viewers and listeners of KLNJ. TJF na naman po, tanggap na naman pong grasyang pakayap. King Lagyo ng Jesus, healing prayer for me, for my heart problem, good health for my family, protection from any kind of virus and harm.
ADHD of Anansi Pasco be totally cured and his eye problem, astigmatism of Marcelo Pasco the third be corrected. In Jesus' name, we are healed. Dakal pong salamat at mimingat pong palagi at may papangadita mo po. God bless us all from Santa Monica Parish, Minalin. Among naalala ko po, yung nung Station of the Cross po sa parokya. Nandun po sina Ma'am Hermana sa kayong kapatid niya. Nasa likod ko sila. Nabigla. Nung Good Friday. Station of the Cross po sa parokya. Ayan, mula po kay Ma'am Leda Linga Deraco at kay Ma'am Beth Danilo Garcia, ito po ang messages nila. May pabengi po among Ronnie Coward, Brother Jeff. Salamat po. From Edgar Sawal, maya pa oras po. Mula po kay Sir Eddie Balagtas, good evening po among Ronnie Coward, Brother Jeff, Complete Healing, Maria Paula, Karisma Balagtas, Kapatian, Susa Balagtas, Balagtas Limon, King Magrasang Pakayap, King Lagyo ng Jesus, Alleluia, Amen. Dakal pong salamat, menibat po King Santa Rita, Minalin, Pampanga. Among. From Jefferson Centeno, good evening among Kaut, Brother Jeff. Happy Easter po. Friday naman po, tanggap na kaya naman pong grasyang pakayap. Salamat po King lagi yung pamag-bless ng pamilya ko. Bless you. Kaya po, yung asawa ko Mona Lisa Lorenzo Centeno at yung anak ko Kyle Sean Kin Centeno. Auntie mo rin po yung kapatid ko, Janet Centeno, John M. Centeno James, anti mo rin po yung kalaguran na Jericho Serrano, at yun pong sakit king Daya, bless Yepo among, may palda niya king darandaman, panandaman ng sakit, manalo kami po, may palda kami ng karing sakit, may panandaman king katawan, king Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat at keep safe po from Apalit, Pampanga. Menibad po, galing po kay Ma'am Violeta Reyes. Thank you Lord Jesus Christ. Amen. Among. From Agnes Gomez Zablan, thank you so much po among Ron David for your daily prayers and blessings for me and my family, especially your gift of healing. God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. Iabe yung kaya po kaning healing prayers po ngayon bengi. Kung po makayabe replay kunemo po. Mapagipangdiya po yung kaladwana pong Kong Bogs Manaloto. Salamat po among. Condolence po. Condolence sa king pangamatay ng Kong Bogs Manaloto. Pinsan. Among, kilala mo ni Brother Renz Puno. Good evening po, mga Kellen J. Kumusta po kayong lahat? Nasa trabaho yata, no? Yes, watching here at Probe CX Pampanga and Tech 2 Building, Angeles City, Pampanga while working. Yan. Among, ito po yung message na. Laging sinasabi ni Among Ronnie noong mga panahon na nakakasama ko po siya, lagi niyang paalala sa mga gustong gumaling ay yaong huwag mawalan ng pag-asa. Totoo nga na si Among Ronnie ay isa lamang instrumento ng Diyos upang tanggapin natin ang ganap na kagalingan. May kasabihan nga na nasa Diyos ang awa, nasa tawang gawa. Ito pa mo. Miss you, Among Ronnie at Brother Jeff. Oh, na-miss. Mutual ba? Mutual. Na-miss niya tayo. Ikaw, na-miss natin siya. Siyempre. Siyempre. We miss you too, Brother Renz. We miss you, Brother Renz. Trabaho ka, baka mabawasan ang sweldo mo. Among. From Jericho Serrano, dakal pong salamat among kao. Mula po kay Leonola Tubig Leri, thank you Lord for everything. Among. From Kate Loris Ocampo, among kaut, Brother Jeff, pakisama po ako sa healing prayer po ngayong gabi. May sakit po kasi akong allergic rhinitis po. Taga San Matias, El Gomez po, 12 years old po. We'll be praying for you, Kate Loris Ocampo. Be blessed, be healed from your allergic rhinitis. Mula po kay Trinidad Lacalali Garcia at Ma'am Mary Grace Lumba. Ito pong kanilang messages. Magrasang bengi among Ronnie Coward, Brother Jeff. Amen. Hello, Sister Tita Judy Zapata. She's watching. Hello, Ma'am Early Jane Dumasikat. She's watching. Happy 20th wedding anniversary. Yes.
Brother Bernie V. Canlas, hello, he's watching. Mula po kay Ma'am Perlita Castro, may pabingi po among Ronical, Brother Jeb. Salamat pong dakal king prayers you, king apo ko, Liam. Apo, sorry. Apo ko, Liam Caleb Meneses. Okay na po at may panatag na ako. Wait na po. May panatag na alam. Kasi mag-worry siyempre bilang lola. Apo. Okay. From Verna Soriantiensa, praying for world peace and healing, especially Taiwan and all OFW and their families in Jesus' name. Okay na. From Teresita de los Reyes, may pabingin po amot, Brother Jeff, prayer for good health for me and my whole family. God bless us all po. Hello to J.R. Sichon, he's watching, as well as Beng Bonifacio is watching, Yong Soriano is watching. Beng Bonifacio, sayang po among di ka po pwede sa Sunday. Sabi mo po, okupado ka pag Sunday. Makikilala ka na sana namin, ikaw ni Mama. Love at pray po. Ilang puso ito? 12. Pero iba na po time ng kaarawan ko po among happy birthday. So, I think 16 yata si General Nevea. Sa ito. Bless namin Sunday. Nag-invite siya kaso nakasingit dun sa mga schedule ko. Kaya sabi ko pagdarasal na lang kita at sana ba isang araw magkita-kita tayo. Enjoy your special day. Nevea, General Kapito. Kapito, oo. Sasabi ko sana, sabay si Kapito. Meron pa ba? From Rodel Olalia, magrasyang bing po among Brother Jeb. God bless us all. From Mary Grace Dumba, may pakurasan po among and Brother Jeb. Ayun, nandun ako dun sa nakakamiss sa atin. So muli po sa mga nakibahagi po sa kwentuhan ito sa gabing ito at sa mga nagpadala po ng mga messages, rest assured we'll be praying for you, for your intentions, for the desires of your hearts, na sana sa pag-ibig, pagmamahal at awa ng Diyos, makamit po natin ang biyayang nakalanang sa gayon matugunan ng ating mga kani-kanyang mga kahilingan. At ngayon sama-sama po tayong lumulog sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at awa, tayo kanyang kahabagan at nang minsan pa'y tugunan ng ating mga kahilingan, lalo na po yung mga matagal na nating pinagdarasal, at sana malaking bagay na di tayo nawawalan ng pag-asa, di sumusuko at patuloy na nananalig sa Diyos nang makamit natin ng biyayang nakalaan upang tumugon sa ating kahilingan at biyaya upang sa ating magdulot ng naglian at ganap na kagalingan. Manahimik po tayo at team na magdasal habang pinapakinggan natin ang Song for Healing ng KLNJ Season 13, Episode Manalig Ka by Tinig San Jose. Sa iyong damdamin, ang pangalan niya'y lagi ang tawagin, at siya'y nakikinig sa bawat hinaing. Magmasid at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nabatid mo ba na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan? Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka.
makalimot kay Jesus. Manalig ka, manalig ka. Kami, O Diyos, ay muling nagpapasalamat sa kalumong pagkakataon na minsan pa'y sa gabing ito ng araw ng Biyernes dito sa KLNJ ay may narinig na isang kwento ng pagpapatotoo kung papaano mo kinalugdan, kinahabagan si Mrs. Du Paredes ng P. Gomez Street ng San Matias, Santo Tomas, Pampanga. At malaking bagay na naging totoo siya sa iyo, naging bukas ang kanyang kalawaban at patuloy na nanalig at hindi siya nawala ng pag-asa. At sa iyong tinakdang panahon, nakamit niya yung kagalingan at sana ilubos na kagalingan yung makamit niya. Kaya din po ng bawat isa po sa amin na sa gabing ito ay umaasa na sa kalubmong biyaya'y maging daan itong KLNJ sa araw ng Biyernes ng gabing ito nang matugunan ng aming kani-kanyang mga kahilingan at mga pangailangan, higit lalo na nang makamit natin yung daglian at lubos na kagalingan. Kaya sa iyong pag-ibig at awa, igawad mo ngayon, O Diyos, minsan pang iyong pagpapalang nakalaan na siyang tutugon sa aming mga kahilingan at mga pangailangan. Sa iyong pag-ibig at awa, igawad mo iyong pagpapalang nakalaan na makamit namin ang kagalingang pisikal, emotional, psychological at spiritual. Sa iyo, O Diyos, ay walang imposible. At ayon sa iyong kagustuhan, paraan at panahon, naniniwala po kami patuloy na umaasa na kami iyong pagagalingin at matutugunan maging ang aming mga kahilingan at mga pangailangan. At ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. 12 Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Lucy, Pray for Saints us. Joachim and Anne, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for Saint us. Padre Pio Petracina, Pray for Saint us. Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for Our us. Lady of Lourdes, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for Our us. Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Nuestra Señora del Pasivo en Viaje, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy Sacred on us. Heart of Jesus, Have mercy on Healing us. Heart of Jesus, Have mercy on us. Jesus, our risen Lord, have mercy Mercy on on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings, so that our personal intents will be answered favorably. In Jesus' name, give us the opportunity, O God, so that we'll be able to experience concretely your constant and enduring love that will move us to remain faithful and hopeful, especially in times of suffering. Bless and heal us then, O God, as well as our family and loved ones. In Jesus' name, amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless and heal you, as well as your family and loved ones, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Muli, maraming salamat Ms. Du Paredes from P. Gomez Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Naibahagi ninyo ang inyong healing testimony para dito sa KLNJ Season 13.
Tama, no? Episode 11. Thank you so much, Mrs. Lou Paredes. And advance happy birthday, Kapito, General Nevea. Advance happy birthday. Happy Fiesta. San Vicente. And sa Sunday sana, kung nandito pa si Tatang, 50 years na sila. Golden nila. And bukas naman, yung death anniversary din ni Tatang. Ilang taon na? 15 years bukas. Tapos sa Sunday naman, kung nandito pa si Tatang, 50 years na po sila dapat. Mag-golden pa rin naman sila. Oo, siyempre. Siyempre, yun, magpapasalamat pa rin kahit paano sa Sabado, bukas punta kami sa Cementerio. Tapos sa Linggo yan, magsisimba kami sa parokya. Hello din kay Sister Nel Candas Giao at pagaling ka, Brother Ricky Giao. Naksidente last Saturday. Although kanina nakapagsimba, nakakita ng healing sa parokya, sana lubos na kagalingan makamit na ni Brother Ricky Giao. At salamat din kasi na nagkaroon ng lakas ng loob na sumuko yung naka-aksidente sa kanya. Hello din kay Sister Nilda Yabot, she's watching. From Rico Serafico, thanks brother, amen. Thank you God for the prayers of blessing to my family. Yun po, maraming salamat po sa pakikibagi po sa ating kwentuhan sa gabing ito ng araw ng Biyernes dito sa KLNJ. Mga kakalugurang avid viewers and listeners ng KLNJ, ating laging alalahanin mapagmahalang Diyos at sa kanya'y makakaasa tayong hindi niya tayo pababayaan. Huwag lang tayong susuko kapag may mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Ako po si Brother Jeffrey M. Gomez, ang inyong kakaluguran dito sa KLNJ na pansamantalang nagpapaalam sa inyo hanggang sa susunod na kwentuhan dito sa KLNJ. See you next Friday mga ka-KLNJ. Good night, kakaluguran. And greetings from the whole KLNJ family. Once again, happy 20th wedding anniversary, Mr. Gabriel and Mrs. Early Jane Dumas Sikat in the Las Vegas, Nevada, USA. Happy 20th wedding anniversary. At ako naman po si Father Ronnie Licaw, ang parish priest ng San Matias Apostle Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, ang inyong kakaluguran ng kaibigan ng darasal para sa kagalingan ng may sakit. Maging daan nawa, minsan pa itong KLNJ nang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Ating baulin ng tema ng KLNJ Season 13, Episode 11, God's love is constant, enduring, be hopeful in times of suffering. Muli po tayo magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran. Good night ka KLNJ. God bless po. Salamat. God bless.